Tilara ubla bakuiwa di saan di na baku makan kakadar kakan ejalwin pakan diura takiwan ay pura sunayan waila sauraba try ka kay kantan ay warga ba tara pali daw kantan Jerusalem ra Samaria ra se nakras nani signisira ay lalsin ay drugi balan sud barakatan. Haleluya. Nahasiga restauración Villa Baikra. Maray suwan ukla tilara ukla bakiwan ni na baku makan dadadar kakan esalwin pawan tuiura takiwan ay pura sunayan waila sauraba try ka kay kantan ay warka ba tara pali daw kantan Jerusalem ra Samaria ra se nakras kanin signiskira ay lalsin ay drugi balan sud barakatan Bay sarang witi na istor kay sisang ay latwan ka ba ugna sutrasan naglaklarang iwisang bahawi na kliyaw lang ay lupyanani witin walwabyan nay wakautas bay sarang witi na istor kay sisang ay latwan ka ba upla sutrasan katlaglarang iwisang bahawi ng kliyaw lang ay lupyanani witin walwabiyan. Esto es la restauración. Ay wakautas bay sekarang witi na istor kay sisam ay latwan ka ba upla sutrasang kaglaklarang iwisang bawi na kliyaw lang ay lupyanani witin walwabyang
batas may sarang pwede na store kay sisma ay lampan ka ba hupla sutrasan kaglaglara iwisang bawi na kliyaw lang